Good morning po mga mama at sir. Welcome po sa ating channel, ang F Square TV. So in today's video, meron po tayong pupuntahan na pasyente. At ito po ay isang motor at ang modelo po nito is yung Yamaha FZ16. So ang complaint nung may-ari at yung kapatid ko po yon may-ari na hard starting nga daw po. So mamaya pagdating natin doon, update ko po kayo kung ano po yung magiging findings natin. A few moments later. Ito na nga mga sir, ito nating pasyente, FC na carb type. Ang complaint ng may-ari nito is hard starting daw at binuksan ko nga yung carburetor. Ito, madami lang, madali lang to, lilinisin lang natin to, pati yung mga jettings nya. Babalik na rin sa dati to na easy start lang. Ayan. Kaya ayan, samahan nyo ako. So ito na nga po, simulan natin yung paglilinis sa pagkukot-kot po ng mga matitigas na part nya. Gamitan lang natin ng screwdriver o kahit anong matigas na bagay para makutkot yung mga matigas na tamigas na part. At sa pag-spray naman po nito, yan, gumamit po tayo ng FI cleaner or carb cleaner. Tapos kung hindi naman po available to, dati katalo na rin po yung mga yan, gasolina, tapos yung paint brush. Yan. Babad lang natin ng konti para lumambot yung mga dumi. Tapos yan, i-sprayan po natin yung mga jettings. Una-una, importante, sprayan natin mga may maliliit po na butas yan. At ito naman po yung diaphragm nya. Yan, check din natin yung kung may butas o wala. At saka nga pala, ingat sa paggamit po ng mga cleaner na to, mga FI cleaner, carb cleaner, gasolina, kasi yung mga rubber parts yan pwede pong madamage, kaya yun, punas-punas na lang sa mga rubber parts po. Check din natin yung mga gasket nya kung okay pa. At kadalasan kung pwede nang palitan yung repair kit, may nabibili naman po mga repair kit to. Tapos kung okay pa naman po at yung ring lang yung kailangan natin o yung gasket lang yung kailangan natin, makukuha pa naman natin siya sa mga pandikit, yung mga gasket maker, ika nga. Ayan, tapos huwag natin kalimutan na sprayan yung body ng carburetor. Ayan, at kung nalinis na po natin lahat ng jettings nya, yung pilot jet at saka yung main jet, pwede na po natin siyang ibalik unti-unti. Check natin isa-isa yung mga pyesa nya kung may nakalimutan tayo o wala. At sa pagsiset yan, check lang natin kung paano natin binaklas, ganun lang din natin ibabalik. Make sure lang natin na maigpit po lahat para walang kumakalas pagkabalik natin.
Check lang natin, may alignment po yung diaphragm na yan, mayroon pong marker yan para ma-set natin ng maayos. At pag mali po yung kabit natin dyan, tatama po yung butterfly nya dun sa pinaka body ng karayom. Yan, set natin yung takip. Yan, pwede naman pong magkabaligtad dyan. Balik na natin yung mga tornilyo. Ganun din po, check natin kung lapat na maayos at higpitan po natin ng maayos para hindi kumakalas at sumisingaw. Double check natin kung malinis na, kung may natitira pa. Linisin natin ng gusto. At nga, yung katulad ng sabi ko po kanina, pagka medyo manipis na yung gasket nya, pwede naman natin gamitan to ng mga gasket maker para siguradong hindi sisingaw yung gasolina at walang tagas. Make sure lang natin na lapat ng gusto yung gasket nya para hindi rin masira yung rubber. Yan, kung sure na po tayo na okay na, malinis na lahat, nakabit na natin lahat ng jettings at wala na tayong nakalimutan, pati yung gasket. Yan, balik na po natin ng isa-isa. Siguraduhin din natin na maganda po yung pagkakatornilyo niya, lapat para hindi magkaroon ng singaw o ng tagas. Lagi po natin double check kung okay yung higpit niya. Double check po natin kung okay na higpit niya para sure ball po tayo. At ngayon balik na po natin yung na-assemble na po natin yung carburetor. Pwede na po natin siyang ibalik dun sa motor, at kung paano natin siya binaklas ng una, ganun lang din pabalik, reverse lang. So, bakit nga ba tayo nagkamap sa ganitong hinala na madumi lang carb? Short explanation po muna tayo mga sir. Kung hindi naman po gas compression yung motor nyo, sa pagpapaandar po ng motor, may tatlong basic component po tayo na kailangan para umandar. Ito po yung kuryente, number 1, number 2 yung hangin, at number 3 naman po yung gasolina. Number 1 po yung kuryente. Ano-ano po yung mga posibleng maging problema nito na may kaugnayan sa kuryente? Medyo marami po itong related, tulad po ng number 1 yung spark plug, number 2 yung CDI, 3 yung ignition coil, 4 yung regulator o yung rectifier, number 5 yung primary coil, number 6 yung pulser, at kung battery operated naman po yung motor nyo, number 7 is yung battery. Medyo malawak po yung topic na to sa kuryente, at siguro po maganda kung gagawa natin ito ng ibang video. Pero sa ngayon may dalawa pa tayong component na kailangan, at ito yung hangin at gasolina. Nasakop naman ng control sa carburetor po. Bago tayo gumawa ng
isang motor, alamin po muna natin yung history sa may-ari para may idea tayo kung paano tayo magsisimula, no? At sa case nga po ng motor na to, sabi ng may-ari matagal daw na hindi nagagamit at wala naman pong ibang prior na problema sa kuryente bago magka-problem po dun sa pag-start niya, no? Kaya po ganito, kaya na kumpiyansa tayo na sa carb lang talaga yung problema po nito. At para po dun sa gustong magmekaniko o nag-aaral pa lang sa pagmemekaniko, lagi niyo pong tatandaan na magsisimula po lagi sa pag-check dun sa basic. Minsan po kasi dumidiretso agad tayo dun sa mga mas komplikadong problema, since na bypass po natin yung basic, yun, gumagawak na nga po yung trabaho. Kaya yun, lagi niyo tatandaan, huwag pong kakalimutan na check lagi yung basic muna bago po sa kung ano-ano pang komplikadong problema. Ayan mga sir, nakabit na natin yung card niya. Check natin ngayon. Kung one click na lang. Screenshot ko nga. Wait. Yung pala. Okay. Yan. Ang poli naman. Poli naman. Yan. At ayan na nga po mga sir, yung ating ginawa na FC16 na carb type. Sa mga aspiring po na mekanika dyan, yung gustong matutong magmekaniko, okay pa din naman gumawa ng mga carb type ngayon. Marami pa rin naman kahit uso na yung mga FI na motor. At kahit ganong kakomplikado po yung system ng FI, nagsisimula pa rin naman po yun dun sa basic principle. Kaya sa pagta-troubleshoot po, lagi po nating tatandaan na lagi tayong magsisimula doon sa basic. Katulad po nung sa carburetor na yan, wala namang naging ibang problem prior doon sa na-stock, kaya yun, carburetor lang talaga yung problem niya. At sana po may natutunan kayo dito sa ating video na to. At sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, subscribe na po kayo to support the channel. Tulungan niyo po akong mag-grow yung channel para marami po tayong mga video na magagawa na kapaki-pakinabang at maraming matulungan po. Yun lang po mga mama at sir, maraming salamat po sa panonood and God bless po sa inyo. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.